Tapos dito, wala mo sa strap. Knockout eh. Championship na. Ito ang championship. Tapos na. Pare, pwede ko kang final respect pa rin. Ano final respect? Gawin natin ng 7 lang, 7. 7 ang championship. Pero sige ko yung respect pa rin. Why not? 7 lang ang championship para may mag-usahan. Randy. Albert, limiting mo din. Atong 9. Dili ko mapunta rin natin. Okay, kamu na yung meeting sa pinagkalas. Wala na yung Ayun nga po. Sali 1.
Dito ko na po dyan. Ako na ibayad yung 100. Wala na mga. Gitagaan lang ang gato. Nangyayagaw na. Hindi na lang isa doon. Gusto. Lahat. Pre, bakondisyon na, kasi kiro din karon. Wala. Kamu din sa chiwon na ito. Tapi kayo ito, istorya, palong. Be, kailan ko na yung pare niya, maglulang be. Palong. Palong. 5 may kasama siya. Pre, ara na na buka. Alhamdulillah, pasukan na ilan. Lalay, ang Victor. Mas may patinama? Meron, na-invite ng mga class B. Oo, pantan. Takdo, tandaan. Gandi. Oh, nanti. Lima. Nagpo kayo, wala na. Wala na hindi na, video na. Ayaw na yung Krista, may una na isod. First na nila outin niyo. Tapos sa next month, yes. Cover Darwin. Wala pa. Dyan taroy. Tutuloy natin.
Yun! Yun! Balin mo yung motor kayo mo, agi si Dian. Grabe ka ba ng masyon? Sululaw, laso yung ulaw. Decision game. Ito iPad. iPad ang Saber.